Sa pagpasok ng bagong taon, dito sa bayan ng Minalen, buhay na buhay ang tradisyon. Sa unang araw ng Enero, pagpatak na hapon, nagbabagong anyo ang mga machong Minaleño at nagbihis pambabae. Sumasayaw at umaarte. At ang iba, puno pa ng kolorete. Ito ang Aguman Sanduk Festival o sa Ingles, Fellowship of the Ladle. Nagpaparada sa plaza ang mga kalalakihan habang nagtatanghal ng tradisyonal na gawain ng mga babae tulad ng panganganak, pag-aalaga ng mga anak, paglalaba at pagluluto. Ngayong 2024, ang ika-71 kapistahan ng bayan. Bukod sa paghahatid ng kasiyahan, tradisyon na rin sa bayan ang patimpala kung saan nagpapagandahan ng float, performance at news ang 15 barangay. Namayagpag ang Barangay San Isidro bilang overall champion kasunod ng Barangay Lourdes at Barangay Santa Rita. Siyempre, di pa huhuli sina Mayor Philip Nagit at ang kanyang muse na si Vice Mayor Rondon Mercado. These are the values na tiro na kaya katama rin kaya katama mga tuwa. That's what I'm telling them. That's why I'm very overwhelmed na maging makanyaning result. Sa pagdagsa naman ng mga bisita sa bayan at lalawigan, inaasahang mas lalago pa ang lokal na turismo. There will be more and more tourists who will have to partake this revenge because as we often say yung what happened during the pandemic is really something that forces us to go out. We are a people of community. We love to go out. We love to express ourselves. So I think it will delight us more for 2024 in the context of more travelers and tourists coming, both local and international. Ang kapistahan ng Aguman Sanduk, masalamin sa kasaysayan, kultura at tradisyon at patuloy na nagbibigay buhay sa bayan at ngiti sa bawat kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.